Hello guys! Welcome to my channel. Narito na naman ako muli. Ngayon, magluluto tayo ng tulingan. Ang mga gagamitin lang natin is tulingan, 3 piraso, 1/4 na liempo, siling green, luya, kamyas na tuyo, asin at saka crack na paminta, bawang, sibuyas, isang basong tubig, patis, at vinegar. Ang lulutuan lang natin guys, palayok. Iuna natin yung karne. Next natin ilagay ang bawang, luya, sibuyas, paminta na crack at saka asin, suka, tubig, patis, bitchin, kunti lang, mix. Tapos, ilagay na natin yung isda. Kamyas na tuyo. At siling haba. Isa lang natin guys sa mahinang apoy.
Ayan na guys, luto na yung paksiw na tulingan. 1.5 oras ko siyang pinakuluan sa mahinang apoy. Salamat sa panunood. Please subscribe my channel. God bless.